Hello! Welcome again to Hello Mga Beses channel. So for today's video, I'm here at Robinson's. And then I will be meeting a friend kasi magla-lunch out kami. Hindi ko pa alam kung nasaan sila. Pero later ay magkikita-kita kami, sana kakain kami kasi ako ay nagugutom na. It's time check, it's 1:15 p.m. Hanapin ko sila muna, guys. So sabi ni Chetty is nandito siya sa department store na nagbabayad. So kung sa department store siya nagbabayad, hanapin ko siya. Feeling ko nandun siya sa may business center. Sorry. Nabunggo. Rainy. Umuulan kasi dito kaya naka-jacket yung lola. Nasaan? Shout out muna. Thank you so much to everyone who are watching my videos and supporting my YouTube channel dahil sa inyo is patuloy akong nandito. So basta sa mga followers ko dyan, please don't skip ads. Papunta ako sa Robinson's supermarket kasi nandun si Stella May. Doon ko siya pupuntahan sa Robinson's supermarket, and then later we will hanap-hanap kung saan kami kakain. Doon ko na siya pupuntahan sa Robinson's supermarket. And feeling ko nakikita ko na si Chetty. Feeling ko siya yung naka floral foil and everything. Tenang Balya. Hi! Labat na buko na. Pakontakin pa namin si Stella May Kalasagsag. Chetty. Maganda. Kasama niya kanyang baby. Ano nga lang yung ganyan? Brin, say hi. Brin, say hi to my ano. Hi. Hi. Say hi. Say hi na, hi. Hi, i-upload ko na. Yan si Stella. Abot, yan. Pagpakanta din. Kano lang si Kuya? Oo. Nandito ako sa may loob ng Robinson's supermarket and I'm looking for Miss Stella May Kalasagsag. Geramar. Thank you. So, maghihintay tayo dito. Kasi lalabas daw siya. Magwas ako, no? Ambot kong diin nga gwa. Sa sulod. Hindi mag-ako yung ganito ko. Hold ko ganyan. Pwede ka kasunod. Dapat hindi ka lang pwede kasunod na. Pwede ko na. Basta na kamo nila mo. Okay.
Kaya mga inablos ko, gusto na maglagaw. Dito po lang kung may mga essentials na punong ako nung kid. Kay Dugay na sila pa. Hindi mo first time magbuwa mo isa sa isang last year na buwa pa December, ba't naman ba kaya nga ba yung Christmas party na Wala pa sila kaka... So, stop ko muna. Hintayin muna natin si Stella. So, kami nag-holat-holat na at naghintay-hintay na dito. Ang tagal-tagal niya. At ako'y nagugutom na. Vlog ko sa vlog. Nga, ma-hi ka. Hello. Vlog. Ano? Vlog mo. Oo, subscribe mo ako nga YouTube channel. Hello mga beshies. Ha? Ano nga naman sa YouTube channel? Hello mga beshies. Dugay. Pinaulat naman si Ma'am Yuste. As mo sila. Ito pa sa susunod. Interview. Hey! So, ang tagal-tagal niya at nagugutom na yung bata. O tapos saya ho. Hi, Ninang! Tapos, Bakit kasi hi, Ninang? wala pa siya plano yung magkaon niya. Ano na? Manyaga taday. So, let's go. Let's go. Lunchy. Break the bye! Kanang! Amiga ko! Ano ka no? So, wala ko pa mapakilala ang mga upod ko. This is Chetsi. This is Breen or Brine? Green. And this is Madam Stella. Siya na ang mabayad ka rin sa amon nga lunch. Ano? Dasigaw. Damot na. Durao. Ano, Drita? We'll go lunchy here at the Tokyo. Tani may lugar pa sa salod. Mangita tanay lugar. Di. Kaya apat kami. Wala. Apat. Dili tani ako galing ni tao. Gaham. Nadigto tao. Thank you, boss. Tangin na kada-ate ko to. Dito kami opo. Wala si Stella. Pwede ba niya So, May ano? Okay, dua ka lemonade. Ano yung more red iced tea ka dyan? oo. Saka red. Red iced tea. We are... Meron ka Seven... Sure ka, Che? Che, why siya yan? Tiyan niya kan on. Kita mo gibaklan ko, kaya mo na nakaon niya. Ay, wala ito bayad. Karoon na ito mabayad sa salud. Gin sponsor ni Ma'am Stella. Amo lang na. Hindi ato si Gary at Suraya. Oo, doon si Gary. Nga,
Pino, nga Pino lang ang puti. Ano kaya ba ito? Hindi mo gina American style. Sinapay lang na iya. Ako makalay na iya. Egg. Ibagin man mga taga-Liganes ya. Diri ka stay oh, diri ko. Tani diri wala na yung kasong sorry ah. So now we're waiting and the kid is English in speaking dollar. Mama mo na Sure? So we're in social distancing. Kita mo? Sila yung makodya. Ah, si Leia Mangod. Sino magkakatan? Ha? Girl sa yaya. Girl, baby girl. Sino magkakantay siya? Sino ka ba tayo kay Mira? Sino ka ba tayo kay Mira? Sino ka ba tayo kay Mira sa buong? Sino gabantay? Si Lula? Si tatay mo. Ay ko si tatay mo. Ano na, tatay na mo daw. Din si tatay. Kay Lula na ba? Lula? Mama? Mama din? Ah, bantay siya din? Ikaw ulit naman siya bantay? Hindi mo please? Brin, ano ginakaon mo da, Brin? Rice lang. Okay. Wow, very good. Ikaw, nag-report lang. Amon ta nagawa para gamay si Chiksi. Ikaw dako na. Amon para gamay. Mabilis na wala. Dati aman nila tingog ko, bali aman na nga ako. So dugay-dugay kami nga ano, no? Sa lupalas na kaon. Wala pa ko baby. Last year pa to Siya na. nag-anin ito eh. May nag-ano na sa... Ay, oo, no. Happy anniversary! Din-share ko na kay Iwan to. Amo to sa ito ah. Basta na-scroll ko lang ito lahat na sila. Yung lupa. Share. Ari ang vegetable nga puro lang cabbage. Oo nga. Kuya pa. Kailangan hamal. Sila, bilagi doon. Lagi na ka, kuya. Tura akong nakita. Nahuya sila mga best. I-stop ka. Katatapos na namin kumain and we will be departed ways already. Hindi ka maagis eh. Hindi ka na, Gidget. Ambot ay wala ka ba no? Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Bye! Kaya no? Ay, Bye Chetty, bye Brin! Bye! Bye! Ay, huwag na na. Magitla ka mo po. Desa na, pinagyan Ate mo, punta ko to Saka, bye bye. Ay, dito na, Ay din ka nag-park ka Diri? sa baba. At dito lang ko mabalik naman ko tugot dito rin sa baba. Kasi social distancing. No, hindi ka pinagyan. Yeah, don't hold that. Because it's dirty.
susunod naman natin. Mga good yan, alam ko ba? Mga amo ni oras. Actually, pagka 2 o'clock na or 3, oo, wala na ko na. Tambay na lang po na. Pwede kami. Bye, hello. Di na mag-kiss. Mwah. Bring mwah. Bye. So, dito na tayo mag-tatapos. Kala kong sino. Dito ko na i-end yung video natin. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe. Hello mga beshies. And of course, do the thumbs up and don't forget to click the notification down below para updated kayo sa mga latest video ko. And please don't forget to comment down para baka yung mga suggestion kayo sa mga next vlog ko. So that's it. Thank you, love, bye, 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 mwah, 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 bye.